Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Induga Boys. Welcome back sa programa Aramon Yato nga pong aldaw na in Monday. Petsa 3 sa bulan kan Abril 2021, kaya bulan kan Mayo 2021. Ako pa ito ng lingkod, Mardela Daing Iba. Sabit sama. Pero tiyan, di ba na maganda hanggang 12 o'clock sa mga istorya? Siyempre kasarabay po dyan ang mga impormasyon na mag-aalis sa luwa sa pagi kang Mega Force Patrol. Kapanagos po nila pangagalap ng mga istorya tanganing mabalang ibog sa banwaan, asin mapukawan ang mga turog sa pansitan. 3rd District yan po dyan, si Pading Jimmy Nasalita. Sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Mantang yaman sa dalagang area sa Banwang Sotil. Ang Tito ng Albay, Renz Luna. Sa Old Albay District yan po dyan, at sa tuyang kapartner, partner Al Armario. Sa mga istorya dyan sa may party kang Kapitolyo at sa City Hall. Siring man sa mga istorya na makukalap. Dyan po sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Digdi sa Legazpi 4th District, yan po digdi, mga tugang babaeng walang pahinga. Hans Galero, kasabay si Henry Boy Mata sa mobile, at sa tuyang piloto, mantang yaon man mga tugang sa Regional Center Site, asin sa mga barangay sa southern o kaya northern part kan Legazpi, The Flash, Luwins, Mursi, Barcena. Technical side, kasabay niya to sa mayang inspirasyon sa nutrisyon, Chief Bunjing Tanay. Yaon man si Richard sa DCGB Social Media Department. Pantang si Angel Mustasa sa Production Assistant Center. Kami po boss, minapabon sa rong magmang morning. Happy birthday sa mga birthday celebrators po nganyan. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Birthday ni former Congressman Christopher Co. Happy birthday, sir. More life, prosperity, and happiness. At si Sebe pa nagselebration ng birthday sa kanya. Happy birthday po, tabi. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. And sa mga kababayan natin, ingat-ingat po tayo. Diyan lang kita sa arong. Taan solusyon manangatugang sa COVID-19 nasa sa tuyang mga kamot man sa na yan. Respeto, disiplina, saray-saray mo na, tanganing okay. Sabi nga ni Kayan, di bali na walang ka-holding hands, basta may cash on hand. Ay
Ay, good morning sa mga tagbang-tamay niya to sa mga sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB Legazpi YouTube channel, at siyempre sa DCGB AM. Good morning po sa inyo. Saan man ka mo sa mundo, sana po areglado kita. Ngunyan pong Monday sa batong tapunin mo, ugma. Ang Lunes na inganing sagkod sa Sabado, mogba kita. Alright? Start it right. Para areglado ang buhay ta. Sabi nga ni Kayan, mga tugang, yaon lang si Lord. Di naman tayo niyang bibigyan ng napakabigat na di na natin kaya. Dahil yaon po siya, mga tugang pirmi. Ramdam mo sa nanindo, itong ang tawag dyan, footprints in the sand. Ayan, tanganing okay na kita. Di ba? Alright. Bueno, mga tugang, diretso na po. Suya po ng mga istorya ngayon po na pagkaaga. Salamat kay GSIS Legazpi Branch Manager, Levi Olivar, sa pag-apod sa Tuya Kasubago para magpaabot po ng mensahe. Day ko aram ka nagapod sa kuya, positive pa lang si sir. Pero nariparo ko na medyo So sabi ko niya ko, sir, ilauta ka na lang dumang kay Pio, taalang na, so oras ta. And then ako niya ko, 10:30 pa man. So tama-tama, first info kay Pio. So yung po tabi, announcement kang GSIS na nasa limited scale ang sendang operation. Mga skeletal forces lang po tabi, halos nasa kabanga kan sa inda mga empleyado ang tinumaan po ng COVID sa sarong dahil hindi masabutan kung saan talaga hali. So para maiwasan ang face-to-face interaction at saka paglako pa, so yun po ang sistema. May mga sistema po na pwedeng agiyon sa online, lalo na sa mga senior citizens natin. Kaya keep safe po tabi, igabos, no? And I hope Sir Levi makabawi na po tabi, makarecover na ta. Medyo nagsapar din siya ng minor na pneumonia. Okay? So sa indo po gabos, sa mga taga GSIS tabi, keep safe and good health po tabi, and I hope na makarecover na ang gabos. As in, makabelta na giraray sa full operation ang GSIS Legazpi. Alright? Bueno, mga dugang na mga istorya ali po dyan sa luwas. Rangkada ka mga bareta ali po sa mga pag-iriban niya sa Mega Post Patrol. Nasa linya si Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat tabi, Mar. Maray na aga sa mga barantabay. Makakauro niya to si Mayor Caloy Baldo ngonya na pagkagatabi Mar. Kung ano ang feeling dahil ta pinakunahan na ini tabi Mar. Aha. Tayo ba? Katatapos pa sana, kasakat pa sana mandigdi sa sayang opisina ngonyan. Aramo niya to sulitali kay ni tabi Mar kumpira inalokar digdi na baksin. Luan kan kamalig. Mayor, live po kita sa DCGB sa ibong na linya si Martina. Mayor, good morning po. Maray na katabi ma'am. Yes po. Mayor, nabakunahan ka na daw po? Actually, tapos lang po muna na aga na mabakunahan. Sabi ka na Chomi na pwede na ako bakunahan. Ayun, first dose ang bakuna. Actually, okay man po sa bakuna ta. Wala man po yung mga repekto. Para na mapagmatitan. Wala man kita namatian na kung ano-ano man. Apa. So ano po ang satong mensahe sa mga Kamaligenyo in regard to ini pong COVID vaccine? Encourage ko po sa mga, lalo na sa mga senior na, sa mga vulnerable na mga residente sa Kamalig, magpapakuna po kita para po sa ikararay naman ini, para man kung tamaan kita dahil po kita talaga magrabe kan COVID na ni. Ramtaman sana na nagdatakol po ang COVID ka, hindi sa Kamalig din sa Albay. Kaya kay po ata may panlaban po kita. Vaccine lang po ang panlaban na kani. Apa. Kung sakali na. Yes sir. Okay, for the past days may mga may mga positive man po diyan po sa tuyang area. Now ano po ang mga pinaigpitang protocol ngayon na dapat na sundan ka mga kababayan? Actually, ang active
case na po nyan, 13 po ang active case na. Pipaigtin ta lang po ining contact tracing ta na dahil na po para mag-chain ining mga positive ta. Kaya, so mga talaga na contact po kani, first contact and secondary contact, ipa-quarantine na po ini. Kung may ayuda man po kitang may tataw, pigig papadarahan ta po ini. Ayun. So, ang ano bang quarantine kayan? Sa quarantine facility kang munisipyo? Actually po, so mga positive po, ito po kita digay sa Kutmonti quarantinan. Okay. Di dadara po naman. So iba po talaga, lalo na sa may mga symptomatic talaga, di ko-coordinate na po ini sa PHO, dadara po ini sa Ligaw. Ayun, opo. Is there any case na sa na contact tracing habo mag-iba? Actually, igawa man po ka. Pero piko kami po, encourage naman, kung tarong pamilya lang naman, kung ako man talaga siya positive, secondary contact na lang, ipapaigpitan nila po ang home quarantine. Ayun, duman na lang, ano? At least bantayan. Ayun po. Nanganing day makalakop para mag-super spread pa. At least duman sana. Iya po. Ayun, okay. Ipamantayan lang po ini kan mga contact tracer kinakambert. Opo. Okay, pero pong allocation pa lang kang bakuna dyan sa Indotabi, Mayor? Actually, naalokitan po kita, Marky, 400 person na dapat bakunahan. Kaya ngunyan, may 150 po kitang babakunahan. Sa Agam, 150 naman. Then sa Wednesday, 100. Or kung may remaining na day naka-allow ko dyan, then sa Aga, sa Wednesday po ang bakuna nila. Ayun, so priority yung mga frontliners muna? Kaya po, frontliners. Pero kasabay na po nyan, may mga senior citizens na po kitang mga kasabay na pigbakunahan. Taro po yun sa vulnerable na mga sector na po digig. Yes, at least may A2 na pala na masasabay, adi. Okay, Kaya po. Tabi. Hanggang A3 na po kita ang pigbabakunahan ta. Ayun, very good. Perfect. Okay, sana matapos na ni Mayor. Talagang medyo mapagal-pagal na. Po talaga super na kitang isang taon. Kumbaga, grabe na ang epekto po kani sa tuya, even sa mga tao. Grabe na ang kuhaninda na si Bangani talaga hindi mo maiwasan din na magluluwas, maglakaw-lakaw lamang. Kasi kung nakulong ka, baka stress ka naman kani maray. Ayun, at least basta pag nagluwas, magsulog ka itong pinaka-immediate na protection. Ayun po, importante yun po yan. Opo. Okay po, Mayor, salamatan po Maritabi and keep safe po always. Talagang kaipuhan ang presensya ka mga local chief executives ngunyan para mainggan niya mga kababayan to be safe. Thank you, Tabi Mar, sa 5 oras na kaya interview in the politics. Opo, thank you very much. Opo. Okay, so yan, Tabi Mar, si Mayor Kaloy Baldo, digdi sa Banuan ka na Kamalik. Kaya mandang kuhan, dahil manin normal, pagbakuna sa yan, maning garison normal sa ng pagbakuna. Ayan, So, at least, Tantad pantanglay ka. So, papangarugan na. natural man sana. Yan, papangarugan at tangani na dahil na magparadua-dua. Ayaw naman sana, may bakuna naman digdi. Di dapat matakot. An matakot kung lalo kung daing bakuna. Yan, Okay, so yan Tabi Mar, sa ito yung mga dagdag na informasyon with Mayor Kaloy Baldo, higit sa Banuan Kad Kamalik, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Good morning, ma'am. Thank you very much, Mayor Kaloy Baldo. At kang Banuan Bugang Kamalig, so bakunado na si Mayor, no? And then, ano yan? Yan po yung patunay na di kita magpara kunyan, di magpara duwa-duwa, ha? So, hanggang 83 na palang pigbakunahan dyan because they have received nasa 400 na doses, no? So, sige ang bakuna ninda. Okay? So, may mga kababayan tayo na mga nagparasitive dyan, dahil po magdirinunong na, magsunod na, tangani po na dahil na magparalako pa initin matapos na makabalik na kita sa tama na mga aktibidades na. Okay? Gano? Luwens Borsiversa na nasa linya. Luwens, the plus partner, plus kamin. Salamat Tabi Partner Mahar, good morning. Atin good morning sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Sarado poon Abril 30, 2021 until further notice ang DNR Penro Albay. Iningon yan Tabi Partner Mahar, ano parang ka DCGB nyo sa paglibot-libot tigdi sa Legazpi Port District area na kung sain na
ipinagpaliwanag digdi sa paisi na may nagpositibo kaya ang pag-iriba din ng empleyado kung kaya ipinag-lockdown basado sa pagsunod man sa protocols na pinagpapasunod na partner marka na gobyerno tanganin ng maibitaran ang pag-urulakitan sa nasambitan ng helang dahilan kay ni Tabi Partner Mar dakul na mga may transaksyones at mga nanoparangkan DCG Benyos Gunyan na nakapasakan paisi as hindi ninda na monitor kung ano ang pangyayari digdi kung kaya hindi manggiraray din ang kiribo syempre naguli manggiraray sarado so gate and hindi Tabi Partner Mar basado man sa pakikipagulay ka DCG Benyos kat mga nakalis na aldaw kay T.N. Pedro Albay OIC Chief Engineer Jerry Arena ini sa indang laktang kapag may mga araw kayo ng pangyayari tanganin ng magsumitir sa ipinagpapasunod ng mga protocols ngani na may bitaran ang pagparalakop ng COVID-19 kasaro nga ni sa indang opisina kung magigirumduman nga ni Tabi Partner Mar nagkapirang beses naman natatamaan ng COVID-19 dahilan taan mga empleyado digdi bakuman sa nang sa opisina nagtitinrin kundi nagpifield man para bantayan ang natural na bulos kang kapalibutan na makontrahan kontra sa mga nang-aarabuso. Iyan Tabi Partner Mar mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luis Furcio Barcena. Thank you very much, Luwens. Pagaduhin natong istorya yung malipod dyan sa luwas. This time, wanda po si Ans Galero. Sa dagdag natong impormasyon, Ans, please kami na Ans. Marinaga, Sir Mar, marinaga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, posibleng sa mga maabot na aldaw, bulan asin panahon, makatipid-tipid na ang gobyerno probinsal kan Albay sa gasto sa kuryente. Ini matapos na ipasar na ni kinatawan Victor Zing sa level ka note na probinsal kan Albay, ang sayang ipinagbubusol na lakdang na adaptaron ang paggamit ng renewable sources ni enerhiya sa mga provincial government owned na pasilidades sigdisi sa tuyang kapalibutan. Sa paliwanag sa DCGB News ni Ziga, ang katuyuhan gini yutanganin na magamit na ang manlaylay na klase ng renewable energy, siringgan solar asin geothermal digdisi sa tuyang kapalibutan, kung kaya magamit din mga ekipahes na mas nakakabawas pa sa gastos o kaya sa pagbayad sa gastos din kuryente. Sinabi niya na oras na mapirmahan na ni Gobernador Francis Bichara ang provincial ordinance nining sa iyang ipinasar sa Sangguniang Palalawigan Kanalbay, katuwang an sa an author kang ordinansa na si Vice Governor Attorney Elsel Grex Lagman, elok nindang gagamiton ang siring na bagay, yung implementaron ang siring na bagay sa opisina kan Albay Provincial Agriculture Office dyan sa Banwaan kan Kamaliga. Ilan kaptang kan pahayag ni kinatawan na Ziga. Ayan, okay para naman sa mga kababayan So, natin. number 1 is ining Apaw Building na malaga na renewable sources of energy. Okay na yan. Pero project-based yan. Okay. But if we will, with the passage of this ordinance, it will now institutionalize the direction and at the same time, the movement kang provincial government sa other buildings like mga hospital, APSIMO building, Capitol building, uni pang mga Suderi and Krimta, duman pa sa may agriculture. Ining Capitol Annex can also be part. Even ining Astrodome can now be supplied by renewable energy. So yaw na yan. Inilang talaga will concretize, institutionalize, and made ready all this kind of including sa pag-ibuta kang council. Sa kanyan, sinabi ni kinatawan Ziga na igwa naman ni nakakapatang magkakaligong pondo ang Kapitolyo Provincial Kanalbay sa pag-implementar kan bagay na isin sa iyong sinabi na sa maugmasin naglalaom na malawas-lawas na ang siring na bagay tanganin na makatipid-tipid ang gobyerno Provincial Kanalbay asin na pwera kayan pas na may mga power interruption igwa manggaranin ng pasiguro na kuryenteng magagamit ang sa tuyang Kapitolyo Provincial. Ayan, ano ang pigrekomendar nindang gagamiton? Solar? Solar or geothermal? Solar or geothermal? Yes. Sa inda ka kaunan? Sa ngunyan, baga kita sa ating Sir Mar, inining sa solar naman, pinagdadala ninda kung paano sinda magkakaigwa kan mga panels na pinagagamit. Napera kaya na ining mga light bulbs baga sa mga opisina, ang plano ninda sa mga energy saving naman na mga gamit ang iburugtak. Ayan, go green. Yes. Ayan, okay. At least mga opisina di gobyerno muna.
Yan ko lang Kang inuto nila. provincial government. Yes. Ang first to go is yung Apaw. Yes. Ay duman, purti duman ang saldang kanal daw. Yun ang gado. Dahil hindi na nakaisip kay Hydro. Garo, di ko pa na unang bitan sa tayo. Pero itong duwa talaga ang major na unang bitan sa Kaya tayo. lang ang tiwi, dahil man kita nakaka-access dyan ng direkta, di ba? Oo. Because it has to pass through the NGCP. Yes. Yung paano yan? Iliwan to sa mga masunod Nagkaroon man na sa tao. nakita nagbakal. So, kasi pag ginamit mo yung alternative source, ikaw mismo, di ba? Yes, oo. Daing, kung may third party man siguro, baka mayroon. Pero ang aram ko, si Governor Bichara nagpa-develop ng, nagpa-adal managul sa solar. Yes, actually, nagkakigugo niya ng research study man ang mga personalis kang Albay provincial government. May kinaraman sa bagay na yan. Yung dire-diretso na yan. Tapos kita, makatipid ng gada and go green na ng gada. Ayan, sa bagay, iyan nga na ang makangalaso na di. Ang aldaw na pigbabakal. Yaon sana. Matado tamaluya ang dalaga. I don't know. Tanganing bumuro barato lamang. Bawas-bawasan lamang so gabat. Ayan, pero magayon niya na. At least, sabi nga ni, may mga experts na pinagigibo and hopefully, maging province-wide. Yes, and maski nga ni si Kinatawan Ziga, naglalaom na maski na nakota na ang may kinaraman sa mga LGU, makakuamanin inisyatibo may kinaraman sa bagay na yan. Yes, so bagay, sabi nga ikan, ang solar kasi, magastos kaning primero talagang magabat-gabat yan. Because you have to purchase solar panel, most especially yung battery, magabat yan. Yes. Mga nasa 12,000 garungan yan ng baterya, kan 100 AH. Di kung may 8 panel ka, 8 man kaan. Ma-invest ko na. Hindi, ma-invest ka talaga. At least, pero mga sabi nila, after nga 2 years nga, mag-harvest ka naman, kimaray, kundi maraot. Yes. Ayan, pasiguro sa naman, aram mo nang may nagralayog sa tuya pag may bagyo. Yan ang pero may nahiliw ka na set up duman sa sa San Jose, ay sa Malilipot. Yung sa STA, sa TESDA. Eyo, sa San Francisco. Ang nag-set up ka ito, engineer na halis sa South Korea. Wow. Magayon ang pagkadali talagang kinuda. Kung pagkakarong ikinulong-kulong man, maski may paros na nag-agiday na ayos. Ayos. Alright, sige. Sinitabi, Sir Marhan, mga impormasyon pa rin di sa Kapitolyo kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, mga pag-ariba. Standby lamang, Jomar at saka Pading Al. Magbabalik kami after this. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init!
Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11 Jays. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na may naendorso na ang Department of Interior and Local Government kay Presidente Rodrigo Duterte na sarong opisyal kan pulisya na gusto nilang magsalida bila bagong hepe kan Philippine National Police may relasyon sa pagretiro ni PNP Chief General de Bolsinas sa Mayo 8. Sa iyang sinabi na si Duterte paman giraray ang may final na desisyon kung si Isay ang gusto kaining magsalida kay Sinas. Sa ibong nalado, daiman sinabi kung si Isay ang magiging ika-26 na hepe kan pulisya sa oras na magretiro si Sinas. Yan ang pangalas 11 bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sarsagan City Ranch, the Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of A&M. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan.
aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright! Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pos mo yan tayo, pos mo yan bro. Pray until something happens. Daman po sa mga kabuhay nato sa DCGV News Online nag-antabay. Good morning po sa Indo. Salamat sa padagos pong pagtiwala sa DCGV. Asin siyempre sa Indong salit sana, pero tiyan. Ha? Sabi ni Ate Flora Alcarmen Gaviria, wala kasi dito naka-lockdown kaya cash na lang. Good morning Kuya Mar. Tama, basta may cash. Tama ba ka Ate Flora no? Di bali walang ka-holding hands basta may cash on hand. Ano ding? Convincing. Nene Mirabueno watching from Kalayaan National Family. Yan. Si Teresita Cobo watching po. Yan, okay. O bueno, mga dugang-dugangan ito ng mga istorya. Alin po yan sa luwas. Kanina pa ito naka-standby na dalawa. Kunin na natin. Partner Alar Mario. Partner, Marinaw Tutabe. Please come in. Marinaw to, partner. Dahing mga soro separation of state and the church. Ang pagtabangon niya ni Congressman Joey Salceda sa mga simbahan, asin mga ermita, na nagkadrestroso pa ni ba kano may naging bagyo kan last quarter kan taon 2020. O nga ano, mayroong hero, may simento, mayroong kahoy, may bakal pa. Kompleto na kung ano ang kaipuan kan sarong simbahan o ermita. Yung yan ang pig-action na ni Congressman Salceda bako sa nadigdi sa 2nd District. Kunin na monitor ta na province-wide ang sa iyang pagtaunin mga materyales. Ayun na nga niya, so semento, so hero, asin iba pa, para maibalik ang construction kan mga naraot na simbahan o ermita man, plus sa mga pagde-develop ang mga simbahan na iba na pagde-develop man, araw kaning sudigdi sa parokya Kantaysan. Sa lumang kaisipan, kanibang politiko,
tungod paninda so separation of state and church. Kaya animang politiko matagros na magtao kan mga arog kani yun ang yan bako charge sa gobyerno, pero ini si Congressman Salceda may sadiri siyang diskarte kung paano niya natatawan kan mga pangahipo ining mga simbahan na sinirmita. Kaya bagay na ikinakaugmaman kan mga parokyano, kan mga residente, dahil yun na yan kan enot baga maging Santo Papa sa mensahe niya na aliw na iya sa kaisipan kan tao. So itong separation of state and church dahil kung isipon sa sarong barangay ang mga residente, ang mga opisyal, o mga taga-simbahan man o taga-gobyerno, saro man sama. Puro man sila parokyano. Puro man parokyano. Kaya lingawanan si rin ka na sa mga luma pang kaisipan, dapat talaga tarabangan. Kaya ako ka nabigibon ni Congressman Salceda sa mga simbahan, ermita, bagay na ikinakaugma kan mga parokyano, mga residente, mag-konektado man sa gobyerno o bako, ordinaryong parokyano, talagang na-apresyar ang siring nabigibon ni Congressman Salceda digdi sa probinsya Canalbay. Okay. Yan pa partner, informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCG. Thank you very much, Partner Al. Pagali kay Partner Al, lipat kita dumaan kay Pading Jomar Bian sa First District. Padi, maray na agatabi. Okay, maray na udto na. Please come in. Salamat Pading Mar, maray na udto sa mga paranta ba. Ay, happy birthday pa lang kay Mika. Ay, sabihan ko, tabi, Pading Mar. Ayos. Naraga na ba ka na? Ayun nga eh. Sabi ko niya, gara, walos na sukakambal. Sukakambal kan sa imong puro bit-bit pirme. Uy, matibay ito. Kaya nga eh. Matibay ito. Nagturo so, di medalya. Suy na nagturo. Suy na nagturo kayo to. Suy na nagturo. Very humble ka. Pero dahil ko na siya kayo to, sabi sa ko, dahil ko na ngayon, nagilid ko na ngayon, makonsentrar mo na siya sa pag-eskwela. Ay, very good. Yan talaga. Ikinandado na baga, nguna? Sa kanang unang hiyake. Roger. Kumusta dyan pa rin? Ayos lang pa din, pero sa Panuaan kan tiwi, igwang lakdang ang lokal na gobyerno kan tiwi na mas may dukar pa ang tao, may koneksyon sa vaccination program kan gobyerno. Yan. May kinaraman sa COVID. Ini matapos na mariparon ni Mayor Ami Villanueva na dakul pa manggirari ng mga residentes kan tiwi an dai nakakaisi kan tunay na istorya kan pagbabakuna. Napagaraman susuk kay Alkalde Villanueva na maski na nagbusindakan puro barangay na pagbisita para sa vaccine na program education, dakul kiday nagkaratinder kaya nga dahiram kung ano yan. Dahil lang kayo ni ang lokal na gobyerno kan tiwi iyong naglansar nin sarong programa para sa additional na kadagdagan duman sa mga nalilibungan asing gustong makasabot kan vaccination program. Sinabi kan alkalde na dahilan taan mga tao pirmi man na nagkapasiring sa sahod kan tiwi para magsahod maski suwali sa mga rarayong barangay mabugtaksin danin bus sa merkado publiko. Ang apod kay ni Information Education Campaign Advocacy Bus kung saan ang kada Martes asin Huwebes may matawo duman sa bus na pwedeng haputon ni si Shayman kung ano pa man sa inyong kahaputan, may koneksyon sa bakuna. Sinabi ka ng alkalde na dapat ay masupok ining mga tao na sikian aragam-agam kung ano daw ngayon bakunang inima, pabakuna ko kaya ano, iniligtas o bako, ano daw ngayon ako pwede bakunaan, bata ngayon may hilang ako sa puso, diabetic ako. Duman, ihapot ninda, sa singanin na sinda maliwanagan asin makapag-desisyon kung mapapakuna o dahi. Susok sa alkalde ipig balagibog na kutan ninda sa barangayan mga ini pero dahil ang tadakol kinay nag-atindir kan mga papod dakol pa manggiraray nagnorante asin ang kapos na sa idang kaputan kung igwasin dang gustong malinawan pwede sanang magpasyar duman sa merkado publiko anapo na advocacy booths sa public market
na tatawuhan kan mga taga Aretsyo sa kada Martes asin Huwebes. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Thank you very much, Pring Jomar. Yan po tabi, lakdang kan local government kan tiwi. Medyo ngaya manipis. Maluya ngaya so, pag ako kang iba, di nagaratindir kan mga paapod tabi, basta sa mga kababayan, tatandaan po nindo that COVID is a dangerous thing. Tandaan po nindo yan. Love your life, mga kaibigan. Keep safe. Huwag lalabas kung di kailangan. At saka mag-face mask, face shield, at saka distansya. Sa hanaw pa. Para wag magkasakit ng COVID. Tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Yan, ingat sa ating buhay, Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pagkalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life, people. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Yan. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo. Yan, COVID is a dangerous thing, Pag naulakitan ka, nahawa ka, pamilya mo, kawawa, lahat kayo. O, yun nun doon sa amin, Aram mo ding duman sa mo, kasud mo, baga may 5, halito duman sa suama, nag-positive, na ospital. Naopiranggar, tagaro may ilang sa puso, nagbabantay su ina, naguligar duman su ina, malanta, su 5, nakadagdag pa duman. Di yun na yan mga tugang ang sistema. Kaya ingat po tabi kita, di natin alam kung sino ang mga carrier. Kaya pasiguro po kita. Malibo nga nita sa pagkagustuhan kan gobyerno ta na mabuksan ng ekonomiya, mabalik sa trabaho sa iba, there are things na nalilingawan na sa sarong lugar pa lang yung arog kain posibleng lumakop ang ilang. Because mo yanari para po nindo, it is now in the workplace, di ba? Sa mga kulob na lugar, and minsan sa pamilya na. Okay. Di ba? Ngunyan, after kang tagigpit, titurusan. Pwede na naman ngayon kamong magkaraon ngayon naman sa laog naman ka mga restaurant. Kangino to, sabi nga, pwede nga pero nga dapat may ventilasyon. Kita man gusto ta sa, ay, grabo ko dyan, mainit. Gusto ka doon sa malamig. Doon sa aircon. Nom. Iyo po yan ang patanid kang okta. Yung research group bagayan, mga tugang na padagos na nakabantay, asin nagpapaabot lang sa mga pag-aadal na delikado ang pag-urumul-umul ka mga tao. Lalo mga tugang sa mga lugar na sikip o kulob. Di ba? Ang sabi ninda, ang community transmission mga tugang sa indoor dining, halangkaw. Iyan ang abiso sa takaw mga tugang kan pagtugot kang gobyerno duman sa limitadong kapasidad sana sa mga dine-in operation sa mga food establishments. Sabi kan Okta, research fellow na si Dr. Guido David, importante nga na may limitadong mobility. Di magpaririro. Tapos, hababa na human interaction, lalo na sa mga indoor setup. Diyan pag nagkaraon magajing, pertang restoryahan. Dapat ang number 1 is,
may marahay na ventilasyon sa indoor dining establishments tanganing maiwasan ang community transmission. Kung may saro kang exhaust fan, dapat doble o triple mo. O kaya open ka. O di, yun na po yan ang sistema. Kaya, di po na tatapos. Kaya duman sa mga kababayan ta, kung may pagkakataon mo sana magpabakuna ka mo, magpabakuna na ka mo. Marami itong may pandepensa kayo sa dae. Di ba? Tapano ka, dahil pa man na discovering bulong. Igwaman ko ta ng mga nagrelataw, mga tugang na bulong na pwedeng makatabang, kundi dahil man po titugutan pa. Kan gobyerno ta. Kanayon sa di gobyerno na nagtutugot, particular kang Food and Drug Administration. Taday pa, kulang pa da sa mga ebidensya. Although may, sabi mo kaniba na nagbubusol ka yan, ano ba, yung ivermectin, di ba? Na there are studies in different countries, nag-ribo na kaya, nagtarao na ka, nagaramit kaya na nakatawang, nakarecover sinda. And medyo barato. Baka yun ang rason din nga rin. Kasi pag tinagutan mo, patay ang bakuna. Sabihin ko sa iyo, primero, sabihin na, duwa sa nangayang, duwang beses sa sarong bulan, mainom ka ito. Di ko sabihin, gastos mo 80, ta 40. May 35 nga na eh. O ganyan, kung bakuna, gurano, may 3 milyon, may 11,000. Tapos daw pa sigurado kung, doong bisis ito. Doong bisis. Di pira na gastos mo. Pagkatapos, dahil mo sigurado kung pakaliski 8 bulan, mapabakuna ka na naman. Taday ng epekto. O yan mo dyan. Ay, kaya yan ang sabi na kaya, mga tataday yan dito gutan lugod. Sabi kayo mga doktor nang nakaurong ka. Pero man sa nangayon, so, mga bulong na nasa pagtutugot kan FDA na pwede mong ireseta, na inireseta mo, bako man sa hilang na ito. Di yan baga, anti-parasitic yan. Pamulati. Di, kung di ka maraiging sa COVID, at least nabulati ka lang. Di ba? Naray ka lang para malay mo, dahil duman sa parasite na ito, nagpaparalo yan sa imong enerhiya, nagpaparalo yan sa imong stamina, nagpaparalo yan sa imong kusog da, pigpaparakahon ka itong parasite. Ay kang nahali, nagkusog ka, di nakalaban ka. Ay nako, kadakulong pating mga nagruluwasan na naman ng mga kung ano-ano. May mga budget nga pang propaganda. Tapos nga panghayop nga yan. May mga formulations ng mga pinagiribo, o di ba? At saka may mga nagpaparatunay na kanino ninda ito, baka tugang na ray sumati ninda. O di ba? May congressman, may dating senador, kasi di ba pa, kadakol pa. Kaya lang, dahil pa man po yan pwedeng talagang ireseta, taday pa ngayon pagtutugot mga tugang suano. Anig walang pwede magreseta ka yan, duman sa ospital na tinugutan ninda 5 na ospital. Pag na-confine ka duman, nagka-COVID ka, pwede kang resetahan kang doktor na iningiinuman mo, ivermectin. Pero outside of the hospital, may problema pa. Hindi nga kung ano mangyari duman sa mga doktor, sana wag naman. Naramdaman mo si Congressman Marcoleta at saka si Congressman Mike Defensor. Duman sa Holy Spirit na nausinda. Tapos may bulang til doctors duman na nagtaraw ng resita. Uning baga, pig-investigaran na. Mangyari. Basta iringat na lang po kita tabi. At dipisil ang buhay. Mas maray na itong may pandepensa. Mas yung paano. Ay, salamat. Oray nga luang kita nyo na. Pero Jeng, 155. Ang Bicol Region. 155 ang new cases sa Bicol Region. Naingaluan sa Albay from 38 naging anom na sana.
Tulo sa Ligaspi, saro sa Daraga, saro sa Libon, saro sa Ligao City. Ay, tibad lang dahil nang magdagdag duman sa Santo Domingo. Nagkasud mo, nagkasiribot, bata duman sa Purokme. Aranisa na din, kung magasano, nagdidila-dila na ngayon. Ayan, Kam Norte Siyam, Kam Surjing, Kam Sur 80 City na naman, 87, 22 sa Naga, ay may do si Jing sa Nabua. Ha? Ang Sorsogon na Langkaw man, ang Sorsogon is 29. 13 sa Matnog, 9 sa Sorsogon City, Preto Diaz 4, 2 sa Bulan, 1 sa Bulusan. Masbate o Iguanangon yan, ang Masbate. Previous, wala itong mga cases ngayon, mayroon na 19 sa Masbate. Katanduanes, mayroon ning 5. O, yan po tabi, mga updates ta. May sarong nagadaan, taga Sorsogon. 155 ang nag-positive, ang recoveries ta, 11 lang. Puro taga Sorsogon ang recoveries. Alright? So, yan po tabi, update natin para po sa mga nag-aabang sa COVID. Oras na to, 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
mag-Farex B Complex Daily. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December
Certified 2001. For DOH FDA CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang balik po kita. Nakabilis ng oras ha. 15 minutos bago po mag-alas 12 minuto. Good morning kay Prime Raul Calio ng PYZ Enterprises. Oy, sa mga kababayan natin ha. Yung oras na natin sa tuya kang PYZ Enterprises. Para duman sa mga kababayan tanang iPhone radyo, pang komunikasyon nindo personal, business, o kaya pang emergency, disaster. PYZ Enterprise dumanan. Yan po dyan ng mga dekalidad na VHF radio. Manapon sana po si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Sampangan lang po yan kan LTO, as in LTFRB Regional Office. Purokdos po yan kan Rawis. Yan. Di kayo magsisisi. Dahil may after sale service sinda. Pero kang pagkatagbit ng mga antena, may after sale service po sinda. Okay? Kaya, duman sa mga kababayan ano pang iniintay nyo? I-PYC nyo na yan. Pag wala kang load, connected ka. 24/7. Hello all, good morning. Ayan. Okay, sabi na. Ano to? Sir King, Rinaldo. Ano nga si Sir King niya? Mainong iya kong lati ko. Hindi naman yun. Yung pang tao naman itong binabanggit natin ha. Meron kasing pag tinignan mo ba, wag dyan kita para orig, aram tayan Igwang ivermectin na pang baboy talaga, pang hayop. Hindi yon, mayroong pantao na pinormulate na pantao talaga. Kaya lang dito sa Pilipinas, sinisira nila yung pantao, ginagawin, pipatubod ang tao na panayop ngayon. Hindi mo na naman ganong doktor na mga tao kanta. Alam ko ang formulation kayan, rheumatic ka dyan. Sabi ka na, correct ngaya ako. Ang abo ngaya ako unang kang gobyerno, tamay pigtuturumbok pasinda. Masisay kang barangay magdumamporo na may symptoms. Ako unta na gayod yan na maubos kita. Total ba ko umandidli ang problema, ang gobyerno may hidden agenda para sa ko maubos na para matapos ng isyo. Dahil kita pagpara patubo doon. Para patubo doon ngayon. O pagmandahan kisala. Ayan, okay. Anyway, o doon sa mga kababayan nasa kamay natin yan, kung paano kita makaalagwa dyan sa COVID na yan. Basta sunodin sana sa tamang protocol, mga tugang, dahil pagpalagon sa arong ang COVID, tapos na ang istorya. O bata ko niya, pirista na naman. Di ba John, pirista na naman. Yan na naman. Palampasan ako na nindo. Yan. Alright. Good morning man kay Sir Marlon Longabella dyan po sa Longabella's Kalayaan Farm. Maganda dun gusto na makaakod ki pagtanom ning tama, pagpreparar kan daga, pag-ibuning abonong organic, pagpatalubo nin masisiram na mga litos dahil sa aquaponics. Magpaturo ka mo dyan sa Longabella's Farm. Sa Team Lakay, kina Sir Marlon, mga friends natin yan ng boses ng kapalibutan, mga kapartner tayo yan. Para mapasiguro ang sa tong food security and mainggan ta mga kahobenesa na mag-involve sa farming, mag-engage sa farming. Sa pagtanom, sa pagproduce ng pagkaon. Sabi nga ni kaya mas masarap, mas malinamnam,
pag nakahatag sa lamesa ay iyong pinaghirapan. Ano dyan? Siram na sana kang litos ngaya. Anyway, duman po sa mga kababayan daw, kang Sabado baga, kay istorya mi, mga tugang so sa Green Convergence Philippines. Saro sa mga Board of Trustees, si Ma'am Leonor Biroya, ang treasurer ka na sa mitpong grupo. Advocacy group na nag-inganyar mga tugang para sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan, pagpasiguro kan sa tuyang maligtas na pagkaon, pagkatapos sustainable ang ekonomiya na dahil maapektaran ng environment sa pagproducer ng mga pagkaon na yan. Okay, so sabi nga ni EMB Regional Director Ma'am Maria Socorro Abu, na ngaya dapat na maging good steward kita kan environment. So mga sala, di ka na pag-ibuhon. So mga tama, i-adaptaron ta. Ayun ang pinaka-the best dyan ng mga sistema. Iyo, para po naman sa mga kababayan tatadipisil, medyo mapagal-pagal pa po ining laban ta. So habang kamo naka-lockdown, kut-kutunan niyo yan ng mga tanom-tanom, ang mga daga-daga nindo dyan na dahin ko pa kinabangan. Maraming pwedeng pwedeng puntahan, di ba? Pwede man sa magiling ko mo sa mga Facebook posts kan mga nag-organic farming, di ba? Punta ka doon sa Longabelas, mayroon doon, may makita ka doon ng mga tips, di ba? Kasarabi na yung pagpadakul ka mga African night crawlers para makaproduce ng vermicast, sarang matibay na abono para po sa mga pananumtang natural sa naman. O yan, ang mga dapat niya itong asikasuhon ngon yan. At talagang sabi kang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang inflation rate malangkaw pa. Ang tatamaan dyan, kuryente, gasolina, sira, bagas. Mangyari. Mga gulay yun. Kaya po, it's high time na magtanom-tanom kita. Mga aki, dai maati sa daga. Iyo yan ang magbubuhay sa Indo sa mga maabot pong panahon. Iyo. O yan po tabi para sa mga kabarangay ta. Pinagtatawan tanindalan yan ta. Magayon nga ining naisipan kang Longabelas Farm na sa pagi kan Team Lakay, in coordination with other agencies, siring kan APAW, yung Albay Provincial Agriculture Office, yung Menro sa Daraga, di ba? Sir Edwin Ribangcos, yung Department of Agriculture kang LGU Daraga, asin so iba pa na makakatabang para maturuan sa mga aki na paano ang pag-ataman mga tugang sa Mother Earth. Takan sabi ba ang tema ta para duman sa Earth Day or Earth Month is Restore Our Earth. Tanagulpi na. Rulugad ng marayang sa tong Mother Nature. So kay puwanta pong gibuanin paagi na maging parte kita kan solusyon na simba ko kang problema. Okay? Di tuturuan sinda kan importansya kung nga tatakay puntang isigregar ang mga basura. Yung waste management and utilization, di ba? Very exciting yan, Marami, yung pala basura natin, Ito pala pwede natin gawing fertilizer. Ito pala pwede natin gawing na decoratives. Pwedeng gawing taniman, di ba? Sayang nga lang, pumunta na tayo, makaabot kita naman sa punto na enjoy mo niyan kan ibang nasyon na sa mga plastic residuals po ninda, pigsalak na sa construction materials, pigsalak na sa asfalto dyan, giniribo ng tinampo naman sa India. Di ba? Wala silang basura. Taso, itong mga nabubulok, ayun, ginawa nilang organic fertilizer. So, mga recyclables, yun, kinuha nila, reuse, ginamit na ibang bagay. Di ba? Ginawang decoratives, ginawang taniman at saka iba pa. Di ba?
Igunganing na ili ako naggibo ng sigid. And may saro na pinaka the best na ginibo John. Aramos so plastic. Ginibong torsido. Pagkatapos goropiton, sa Dubai, pinadara mga tugang sa India, asin sa Indonesia. Ginibong torsido dumaan John sa plastic. Pagkatapos gimo na torsido, ibinalik sa Dubai. O, tapigigin mo ng t-shirt. Saan ka? Ha? Garalo yun ang pagkita ka makaabot digdi. Pero dapat na limitaran ta na pong paggamit. O, may saro na pigi sa Diyos kasukan gusto. Diyos may kan Sabado na ngaya. Pwede mong baga ngaya na makahali kita dyan sa plastic economy. Ta, ang ginibo baga sa tuya, nganing mabakal, madali mabakal, ma-access ka mga pobre, tig para pasaradit. Igara-giribong sa siya, not knowing na dit ito pa rin magadangkan mga sira, magadangkan sa tong environment, yun na po yan, dahil natutunaw, pirang taon ribo yan, mga 400 years bago matunaw, dahil ngayon natutunaw gabos, yung masisira ang kalikasan. Sa ibang mga lugar, ang pigigibo is, mabakal ka ngayon kilana, mabakal ka kung ano pa man, may darara kang laogan. Di na sila wala hindi nakalagay sa plastic. Di ba? Di ma-avoid natin yan. So yan talaga ang ano. Because sabi nga ni Kayan ang ideal ngaya is at least mga 30% kang mga residuals. Di ba? Pero ngunyan, halos ka di sa tuya, mga nasa 85% kang residual. Nasa mga 10 to 15% sana yung mga ano yan, mga biodegradable. Ada pwede mong i-converter na pang-tanom, pang-abono sa tanom. So sana magkayo kita ng kaisipan na ining COVID-19 na ini, maging sarong eye-opener na, uy, siguro kaya ito nangyari na lockdown kita dahil may nagkariling awa na kitang mga dapat niya itong giribuhon. Iyon na yan mga tugang so mga dapat niya itong adala ng istorya. Ano? Okay. O bueno, mga tugang, paano kayo ni? Good morning lang sa mga nagkapagantabay sa dito na pumabasa gabos ang sendo mga reactions and comments. At inabot na po kita ng oras para mentas na magpaaram digdi po sa programang ini. Sa endo po gabos, thank you very much. Ini po si Martela tayong iba. Thank you and God bless. Pangalan po ni Jun Napolis sa Lalo Technical, kanina si Bunjing. Si Richard sa IT, DCGV Social Media, sa kakambilog na tropa, si Riman si Angel. Thank you and God bless. Bye-bye. Coronavirus